yang kaya agama amin itali umau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan imang atau abigan wallah samiyak kalala ayam ananalimu. Sedin suwallahi mitirun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Si sagian kaya gawiyati wallah al-yawma akmaltu lakum na gawiyat yaro tupakan rekanu so agama niyo wa atmamtu alaikum ni'mati na kiumplit wakan rekanu solimu akan aginan so ayama anana Islam kagigiang ko to ayama anana kaya panay haji Rasulullah kudinyan di kapangusiat si ayama anana Arafah nagyuto din ikinituro ng sagiyang kana nakatiro wallah nagyuto din mambuit ya tiro wallah amiya tarutub su Islam naguginan ayama anana bitwan o agama tanu agama Islam ayama anana tarutub palimu agiyang kanana ayama anana Islam nagyuto ami po pinalamatan si ikwallah na miya paditano kumanga tao at yaufikan wallah ayamnya terima na agama naging kaya agama amin italing mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay, naging kaya ayama ana nalimo ini bagay kita no wallahu taala na kailangan na isa matanus ayama ana kasyap. Ka ayama nga tawa titu ayama ana nakap maprabunia naging kaya limo amin italing umau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumangat tau as-siidin terima wallah kudinyan diking gulalanun sagiyang kaya agama tanu agama Islam. Nagiti ay mana natigtan mo ako saran sama tanu sa antunay ni ba nakasyap udi na panabuntaman. Bala boron sagiyang kaya ay mana na masarun tanurun mapapadal amasa ini upagilayang ka sumanga tutulan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kukapwa kaumaw ayam anana pimbarang ang mga tiba udi na mga fitna akibina sa niya para tiyo manusia na yung kaaya masatano na apya ando na iniba na doon matarutok na ayam anana kiyala anun udi na kiyarami ganun. Sumangulama na dito nira na isa ayam ana na masay niya ayam ana na fitna. Hagi niya kadakal so pimbarang ang mga galbak kapag kibinasan yan so para teo manusia. Niya kadaklatan to. Na aya inibaratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku ayam ana na fitna. Naging kutwa malibutang udina sa gintas ang malibutang amiko kulub si iku mga tao. Ino pagibaratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lagi sa gintas sa malibutang amiko kulub ko mga tao. Nakagiso mga tao na masauto wala lang nadiran mapakapasisinggay anto na ano ni panganang ka na halal udi na anto na ano ni galbak halal na anto na galbak ayamana na haram. Kalagi dumapapadalem siya ang sangkotwa kagagawi iya malibutang adirang katawan antunay pagkaamiran hindi na dirang katawan ni diran di manggalabak ayatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akbalatil fitanu kakita'il laylil mutlim sumiyarang pangad na tigo Rasulullah hindi na ayamaana na sumiyang urad na pagpakataling umaso fitna Pakita ilaylil mutlim lagi datibu Rasulullah usagin tasku kagagawi iya miyang irang kerm. Lagi itu ba ayam mana na ini saya Rasulullah sasagin tasku kagagawi iya miyang irang kerm kagis manusia na ayam mana na dinian mapapasisingge sugalabag ayam mana na mapya nagu sugalabag amarata nagu dinian mapapasingge so panganang kana halal nagu so panganang kana ayam mana na haram. Yusbihu rajul mu'minan wa yumsi kafira.
Si isa giyang kutua kaya pakataling umaang kutua fitna na ayam mapambetadu mga tao ang mapaparati at yung Rasulullah na adna ketoon haakia pitaan na mapaparati ubid na magubi na ayap manabuntalian na uungkir niyan sa Allah. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Na adam kumanati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah makna na urip ni Allah na kaya gabihin na paparatian yan sa Allah na mayapita na uungkir niyan sa Allah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya kajinian at si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di pesaan su agamanian sa maitu asambi apan tagbusa ka di dunia ini. Gina sama nena populataling madumman. Allah. Kaya sige dagiyan kay eleksyon sa Pilipinas. Na igir asum ya dagiyan kaya ayang maana na eleksyon. Nakapa kaya ginan dini ayang maana padanang fitna di tiro no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ino na so ayang maana na mga tao sa masjid nabilang nga ka mapiyad yung mga tao nga sa 10 ka tao kumagatos ay mana na dama ako sa pirakan dito. Nati anda so ay mana na paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay mana utuna kaya daan din sa kalak sumanga tao agyuto sumanga tao apaparatian niya sa Allah sa ito paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natendo na yung yun niya ay maana na buntal agiyong kutwa ay maana na kaya pita na ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apaparatian niyan sa Allah na kaya gabiyan na uungkir niyan sa Allah. Kadi people sangka so ay maana agamang ka sa pantag sa may tubo apat timutamu kang kudunya. Sasati mana paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nandi kay le kasagad eleksyon na Suisa abariw na ile ang kakamapi ang mga tungon sa ayang mana na 20 ada masugat na paninta. Sasati mga paninta o Rasulullah na ayang mana na tanto ang madakal aginan na miyak din na sangka ang kukabagir o agiyang kanan na hadith. Naisaw na nan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa katiruyan na tina wallahi mal faqru akhsha alaikum. Pasyapa ako ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakanabaso kamarmar na baginan iipagkalakakan rakanwatan to. Na bagitipkalak no Rasulullah. عندنا يفكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم أي أجيدت رسول الله نسقنا آيات تتوي فكر كأننا أبركان بدن مكايات في الدنيا أبركان بدن آية معنى نقل كيسو في برang akasib-sib yang في الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم salagid o kaya kayat yang kumangataw amiyang unaniyo patanafasuha na piyagura-dura daniran pagura-dura daniwat si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama tanafasuha patatanafasuha kama tanafasuha pagura-dura daniwat si Rasulullah sudunya salagid o kaya pagura-dura diranon patuhalikakum kama ahlakathum na kebinasakan wati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salagi dukia binasairan. Kenapa ayay pagkalak Rasulullah kung mga pagtaunian naso kamar-marka ay pagkalak tiyang tiran naso aya mo ananaka pambulang-bulang iran sa ikudunya ka ayak kebinasa naso paratiak wallah. Allahu Akbar. So kapag pangulot yung manusia kubaya ginawa niyan na isa inibaratan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagi dagiyong kutuwa sa timan akambing.
Agiyang ko to ay amana na sa timana kambing na miyaw maagiyang ko to ang mga arimaw. Miyaw maagiyang ko to dua katawa arimaw apa ke orna pirdu tiran agiyang ko to ay amana na sa timana kambing. Sa taman sa miya kamblablag agiyang ko to lawasyan. Nalagi dinan so ay amana na kapagtungunot yung manusia sa ikubaya ginawa niyan. Ay amana na sumanusia na gupunian pangunot isubaya ginawa niyan na kibina sa agiyang kutwa para tiyan niyang kuwalla sa lagid agiyang kutwa kaya pakamblablag agiyang kutwa sa timana arimaw ko kaya sa timana kambing ko kaya pagagawaw na agiyang kutwa di timana arimaw. Madak lagi yang kaya mga katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada katiru Rasulullah na tigina zamanun ala nas as-sabiru fihim ala dinihim kal-qabidi ala al-jumari. Yang kaya hadith na pinutulu Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakatali uma sumasa siiku mga tao atibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agiyong kutuwa masa apitiru Rasulullah apakatali uma na sumanga tao ang mga bara agama as-sabiru fihim ala dinihim sumanga tao ayamaan na bara agama na ayakini ibaratan kiranu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku kaa awidiran si ikwaga manalagi di siranu maawid sa ayama na nawaga. Kung ibuntala maawid sa waga, ayamuntala maawid sa waga na di ketia ayama na nakakapetinian na ipalabadian. Nalagi dinan su ayama na mas apa katalima sabab sang kutwa ayamaan na kita taraluag yung kutwa fitna na sa mga baragama na ayamaan na di malibudak kipilibudin yan sa ikwagama niyan. Pada katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi ini ibarat tayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutwa kala ararad agi yung kaya kambaradusa siku kapag kararadinin siku puso. Ayatiru Rasulullah agi yung kaya hadith na miya panutulu Muslim min hadithi Hudayfat ibn al-Yaman radiyallahu an qala sallallahu alaihi wasallam تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا. Ay amana na kisar katati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sufitna si mga puso. Ka'ardil hasiri udan uda sa lagi dukia pa kasisar kata agiyong kutwa ay amana na sisidit o kaya raraon aning bulya dumpas. Ate asit anu napalit anu ya Romeo cang tua karara. Agiyong kutua karara na ayam mana na kuminu agiyong kutua babayudi na mamasasat di mana sisidna. Ini betadian do na kuminu masa pednap. Ini betadian na ya kapag ubayubay niyan na ayam mana na riara niyan na mimbuli adumpas ayam mana na berang-berang ikulur. Nagiyong kutwa kiyang buli niyan ayamaan na dumbas ang berang-berang ikulor na lagi danan ayamaan na dimamuntal o puso siya ayamaan na dikang galbok o kipusoon sa pimbarang akang baradusa uman makang galbok so ayamaan na tao sa kang baradusa na may burisang kutwa puso yan agiyong kutwa ayamaan na maitem sa taman at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa madu bagi sokoso ayam ana namburtikan ka ana maputiyon na adna maitmun. Lagi nang supit na. Ginan sudi ka pangunot yung manusia kubaya ginawa niyan apat tilikudan niyan sukabaya wallah umanian talikudan sukabaya wallah na kararadan agyong kutwa puso yan na amayat ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kamiramig sa makay tumaging kutua puso yan nagyutu at sigin mana ipuso aya inibaratan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya maana na kalbun aswadun murbadan kalkhuzi muzakhiya. Lagi dating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upuso amiyang irang kiram kalkhuzi muzakhiya al lagi dating mana iyo kandi amakakalid may ito akandi amakakalid. Pada daerah ini baratan Rasulullah na miyang irang kiram al lagi do kandi amakakalid aya mana nagyang kutuakan dia makaklid na apiaan tuna adin itimuun kaul na dirul ketangan sabab sang kutua kakaklidian na lagi dengan soposo aya mana kiarara dan ang kutua fitnah ada atirimaanyan aya mana nakatir wallah nagukatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mala irarad aging kaya aya mana na fitnah bapiagian na Hajar al-Aswad na ayad na tutulan sa Rasulullah na aturanan amia kaputi-puti apuun sa surga. Na ayat kia pakai itmian na tinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabab ko kiyang beradusul manusia. Ilaini mana untuk ayat mana na raradang kutua kang dilebuk sa fitnah ka apiagian kutua atura kena bermida dekat si iku manusia kasih penmida dekat sangkana na wale wallah agia Ka'bah namanya kaitem sa ayat atiru Rasulullah na ayat kia pakai temian na sabab ku kiam baradusa manusia lagi ya inutigtan wa kailangan sakam bilang atau aging ka iya aya mo anana kaya padeka kumanga tawa ini kalimu wallah ini bugay niya no naging ka iya miya kalala alimu aging ka iya Islam ngayon na madakal sa mga panyakitian udikam bilang ataw na kapakay aya mo anana kabila sa anang kutwa aya mo anana limu ini bugay pa wallah na din ka mapragun aging kutwa aya mo anana titu unganiyang kukapwa ka umangka sa anuan amori. Nah, sinabi din tanwagin kaya aya maana na wasailu at-tabat ala dinillahi azza wa jal antunay ukita kakitatap kasagin kaya limu ay nibgir ka wallah adin kaya Islam paganayam yalo yung mga ulama kakitatap kaun napupumang niyang kakwallah adin kaya puso ka napakatkana niyan siya ikuturuan Umumnya, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, nadingka aya mana nang bangkiring sa mga puso ami kurian o kaya turo ang kaun. Yinan na sudun suwalay aya mana na mitiron sa Quran, aya mana na kailangan na mapupumang ning kanan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nada manusia inad wallah kuliau lupa belagi du Rasulullah apia kasenep wallah su agama siku aya makna nalang wana anggu tayan da inad wallah manusia ku dunia abelagi du aya makna na Rasulullah adad na mata tagu ku pusian amai tubu ababaya ku fitnah da mampanagi itu. Nah isa ini baga kargitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apang niyan na ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Hedin gira-gira isi ku mga puso napakatek na angka ati Rasulullah so puso akan si iku agamangka. Inwanan aya maana na tulad ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apang ni ba aya maana na bas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adam pena kadibili kadu paratenya da kagitu na pia kasunap Allah suparatea si Islam si sagyang kutwa aya maana na
ang tayan surugo yan sulawas yan na mana na ikrar ganyan na palaya din Islam da ang may tubo ang matatago mana na fitna babaya ko fitna siya mana na pusriyan mampanagiyuto na pagkumang niniyang ko Allah kagiyutod ni kaya pangandoon yan rakitan wa mga umatian mana na pagkumang niniyang ko Allah apakat keknaan wallah aging kanan ang mga puso iyo si iko diking gulalanan ko agama wallah na isaw na nan. Si Imam Ibn Al-Jawzi yan utulian naging kutwa dua kataw di mag-istorya murid tabuso guru niyan diyan gaya ayamana na guru na inisyo niyan sumurid yan at ginahewat ako na upamakas sumagad ka sa giyang kutwa kambing mada anta sani'un law mararta ala ganamin panabahaka kalbuha anto na tigin wata kulay panggulaw lan ka amaya tigin ka sumagad ka sa giyang kutwa ayamana na madaklakan din na amay kusugad kaun nabila ka kagiyang kutwa aswa apaka ipat nun kaayamana na kukubungalin anto na panggulaw lan ka tiga unta murita pagir na kan sasadin sa kita ayamana na karna kun sa dinian rakan ayamana na kabinasay na tingin na uriyan yan na miyak okay ka na sumiyagad kong mampuruman na lagi dito ang tulad pa niya pumulaw lang tingin na pagirnak man na tingin na uriyan yan sumiyagad kong man na tingin na pagirnak na ayapitiro agiyong kutwa sesyan yung tabo niyan na gina na tingin na matatagukasan sa ema na peligro kapaya tingin na mar nakasanggot ay apagay na ikadwa ugay na tingin na ikatlo na kapakading kamar ngayon na kapakaya ay ama na nakialubayang ka uji na miyat teknik kanyan kana bagay na natigyan ay ama na titu ay ama na panggulaulaan ka ay tigin na panggulaulaan ka na ande karbuir ka agiyang koto aso na talwing ka sukiya surun ka anyan ka sa pariyagiyang koto aso hindi na anyan kay agiyang koto aso niyan nada ka at sige na kargmi na miyas sigurado ay ama na nada ka kabinasay ay ama ano to na ay maana na igira ay namas ako pumakat talima at mga tiba wallah mga fitna na ay maana na si ikapagpas wallah tagupung kasya pa wallah si ikuping barang na fitna na daabar kapwa kabinasa kagis wallah nas kanyan iding gira-gira kulang na ay maana na siya isagiyang kaya dunia iti ay maana na titu kapaapas ka. Nah, ikadua agak siap ka kung kapag pumanaga di mga fitna na pamimili ka sa inapada ka kuding ka di ka paginataw. Inapada ka si kung ayama na walain ka, lagi di darudo pa ka, kailangan na mamimili ka. Si kung ayama na upisinang ka, Seko ayama na dagangan ka. Seko ayama na anto na di ba nading kadi kapang dao. Udi na lang mo nagalbak ka na kailangan na makapamili ka sa inipada ka. Na aya piliin ka naging kutwa mga tao aya pagkilkaan yan ka na mapya na ba aya pagkilkaan yan ka na marata. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakatirayan na inna minan nasi nasan mapatiha lil khairi maghalika lisyarr. Mataan natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apad ko mga manusia. Pad ko mga manusia ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumanusia ang mga gunsi umapya. Nagiti pumilin ka. Agiyang ko to apitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agunsi umapya. Nagupad pang kumamanusia ti Rasulullah agiyang ko to agunsi umarata. Nagupune matun ka nagunsi umarata na kapagaya ay mana na daka kabinasay ko ay mana na ito gawi saulan gid na kapirawlan na ay mana na miya kaunot ka sa giyong ko to agalbakiran. Ila ini menang utwa sa kataw mama lalayon tanong pinagayon ta tutulalon niya kapatay sa siyaw pulo agusiyaw niya pikirin na patawbat ko Allah niya ngingisa sa apakatawbat yan niya uman yan nagyang putwa ay maana
na uri penwalla amaitu agyeng kutwa sabuti yang ku agama narun ayamana run yan umpiakiku kum agyeng kutwa awida kalian ayat ditiruyan na di ka pakataubat. Ini dalilan na mga ulama sa dikit pa kayo uba ka di pangipata dahil mo ka kapag mayroon na kapatayin ka ginawang ka. So kaya tiruan yan na ayamana na di ka pakataubat dilo yang kaya ayamana na mamaptubat. Nagiti ayamana na niya patay niya na ginawan yan. Niya patay niya na ginawan yan. Dalilan sa sakamambu apurisi na pamimili ka sa pagisi ka. Pamimili ka. Kailangan ito ate ay abuadusan yan na ayam ana na siya pulo siya na miyaga na pamagatos kagida pamimili. Sa inisiyan yan. Naskam mambuti ayam ana na inisiyan na basta di nga katawan na di nga kukuma. Kasi kay inong niya tayo siya ito kagida miyang hukom sa ayam ana na di niyang katawan na miya patay niya na ginoon niya. Na uriyan yan na sumisang kaya nimbo balukman niya to niya nang kaya malay isa butsi ko agama. Tiginin ko di pa katawbat. Kabar ka kaya lakaban sumpaninto ano kacubat awak kasagiyang kaya ingda katataguan ka ang mga tauron na dimbaragusa sung kasagiyang kutwa ingad ay mga tauron na ayang maana na mga barasing basi ko Allah inuniano patirwa awak kasagiyang kaya darpa na sungkaro hagit taman sa mata tabungusang kutwa darpa ay pada iyan na mga tao ayang maana na dinggilubog sa ayang maana na marata na di kasyap agiyang kutwa para tenyan ayah kakusya po para tenyan na may pagpadayan na may mga tao agun si umapya. Gitu. Nah gitu ha, ikadua na kailangan na ay napada ka na mga tao mabubuli agun si umapya. Ikatalo, nalalayon ka pumbati sa Quran. Dia nga sumirat si atige na upama kadika mata umat ya sa Quran na upama makinugang ka atige na malay isi ko anto na ini bina api anto na yung kita kapag makinag ka so cellphone ka so ayamaana na radyo ka so ayamaana na computer ka na aya kailangan nakagis ka na uripang kawala ay pagapasyan aginawan yan sa di ka binasaan aging kaiyapin barang apit na aya kailangan at tigiyan na lalayo ka makaputko makinagsakat pero wala udi na pagkabatiya ka sukat pero wala kaginan na mapakapatik na iyan aging kanan apuso ka si ito paratiyak wala ilan naman sa mga tao sa Makkah siya ko kipiturun sa giyang kanan na Quran na ayam yang dingan-dingan niran na tigiran na umubuso Quran na initurun sa miya kay Sisa wa qalu laula nuzila alayhi al-Quran jumlatan wahida pitiruira na umubuat tiran initurun sa Quran si Muhammad sa miya kay Sisa diti ka ba iran wid na giyong kutwa pamikiran niran na duto pakapi awallah kaayan na nauro na pitir wallah kadalika linutabbita bihi fuadak yung ka na nakipaturo ng Quran sa dimasibindon naginan imapya linutabbita bihi fuadak kagiginan ni ukitap kapakapatik na asiiko puso ka Muhammad maana nagiyong kutwala na yung nakakapumati sa Quran nagiti isaalalan akapatik na opuso ka siya kudinyan diking gulalanan o panunuatang ko Allah. Diyan nga sumirat sabi kumala ulama iran naman sa Misr Muhammad Hassan na inaluin niya naging kutwa mga tawa anto na iniba na nitik na aging kutwa po so yan sama no na ayam ya alui tanu unano na tanu pankalian na imasa din tanu aging kaya ayam ana na may tiro yan ang mga lalan anto na iniba na kesabapan sa kapetek na aging kanana puso ka kudinyan diking gulalan ko para tiyak wallah paganero nuto na kapamangnik wallah ikadua na ay napada ka na sumanga pipya ikatlo na lalayo ka ayamaan na pambatiya sa Quran
ay kapat na lalayo ka dito tadman su Allah. Ayatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Latina matalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu kamatalil hayy wal mayyit. Ayatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akai ibaratan usyiranut sekanianut wadinyan dito tadman su kadnanian. Nagusus siranut wadi gusus kanian utwadin yang ketadman sukadnan yan nalagi diden ukay ibaratan uyag-uyag agusumiyatay. Ay mana naging kutwa tawalalayo niyan nakata tadman su Allah. Seko apiyaan tunad na masa na ay ibaratan ng Rasulullah nalagi di ay maana na uyag-uyag. Nagyang kutwa tawadin yang ketadman su Allah na ay ibaratan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagi dunia tay. Nandun yung bidan ito. Ayang bidan yan na suuyag-uyag mga urip Allah na igra at napakataling maun apo kabinasaw na ayaminuminos na kipalagwini na ginawa niyan. Kamakatatanong. Nagyang kutwa miya tay. Na apiyaan tunad ni pagkataling umaapo ka binasaka waya po ko mana mga tawa pelusyo kaniran na din na ukit aanto na ba nga paligtas pelusyo kan dinang kaya ayam ana kaden dan mga tao kay na kagi di makatatanod kami atay na ayam ana na mga tao alalayo niyan sa atatadman su Allah na ginan mga tao apokaligtas wallah si isagyong kutwa ayam ana na pagpumakataling mga fitna na mga tao adinian ketadman su Allah naginan mga tao ay mana lagi dagyong putwa miyatay adinian kelinding ginawa niyan diniyang kipalagwi ginawa niyan diniyang kesya ginawa niyan si kupukto makataling ay mana na mga rarabin. Isa mi alwin yan si mga tao siniap wallah sabab sang kutwa kaya siapan yan si kuparaten yang wallah nasa Uthman ibn Affan kadin din mga sahaba Uthman na si kumasa kadada ka ando na ini ba nakaw iyabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitir Rasulullah hey Uthman na kedatuka nasi ko kakedato ka tingin na ayam gulur ka na sa mga pagtawa. Na di ka atigin pagato sangkuto masa akam gulu airan reka kakapapan taga na di ka dipusa na sekita din ipeteng kasi sa surga. Jadi nga nung lipatan. Taman sa kagi ako madato na miyang umat na giyang kuto masa akam gulu airanon. Na linipatiran so ayamaan na walay niyan. Na kagigagawi na miya nambuyan sa sunat na tumiyamat miya tiya din sa Quran sa taman sa tiyurog. Kagiturog na pititagin piyang puruman sa Rasulullah. Ay pitiro Rasulullah na hay Uthman na mapita na si ikamakabetul ka sa surga. Pitiro Rasulullah. Nakagi ay mana na mapita makasimin sa subo. Nakingwan niyan sa Quran na piyakil ka niyan sa mga paitaw. Agilti makaran siya kung mga tao ang bulon. Piyakil ka niyan. Ino niya bukil kay namiyatang kadisa ginawa niyan ada okay ay mana na birang hindi ka kakupataya. Kasudan sa Rasulullah mitiroon ama ay mana na mapita na patay ka. Kasakali mapita sige na peteng kas sa surga. Anto na mana to mapita na putay ka kabad na mga tao apa makapting ka sa surga uyab. Lagi itu hat siya mutian uta ay mana na pitero no Rasulullah niyo maswajin ka. Lagi itu alika niyan supay taw niyan. Sumiyol dabiyan ka yung mga tao burun. So Abu Hurairah na minditar sa ay mana nanditan nakapakitidawa. Kaya tanin natin ya Abu Hurairah na untod ka kaya ordiru Rasulullah nga di tanong pagato. Nama dihin kalilipatan ang utaw ordiru Rasulullah ay hey Uthman na kedeto ka nang dudong ka pagtaw ka na di ka pagato kaya mana nasa katay ka sa surga. Ini ito kalilipatan.
Taman sa ayamana na suabu Hurairah na pagatu na ayamana na piya kauntudian kaya sige na ordino Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ditanu pagatu ina mana hutu ayamana na bobe irang ko udi na diren dikim bulalanan sa ko ayamana na katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumunya na agyaw ko to kapatay na asara eming bulalanan na katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umrah na hutu na sige na bagian na putay taon na naisaw na nan. Iya dia nga sumira sa kitab. Wagyan ko ba sa Uthman? Nagyang ko to kapambatian sa Quran na sumil nagyang ko to mga to ang bunoy. Taman sa liyak kutiran sa Uthman, siyang kuliran sa Quran kagito na mga kawari dito. Gid na nga ay mana na pagkumak o mga ribat ang mga grupo na giti kakairan o di na paluklok sa niran. Sili pa iran so ay mana na Quran Uthman na ayat ko tulun na miya ting ragyong ko to Quran Uthman kabul lagi dia Quran iman to miya maru ni dito na miya makalala kaya sura ito na iniba na miya kalala kay susurat ni na miya ting na kagiya kumating na supaliyo Uthman na minipunto sa giyong kutwarugo na si Emiya katana sang kutwa kasir wallah fasayakti kahumullah ay maanaw ta fasayakti kahumullah na sigurado din apagang kusang kawallah si ito kabinasaniran dahil na damag mati na palit niya tayong tamiyapat ay Uthman Imam Rasulullah Nagyang ko to at tigiran asot man at tigiran na uripan wallah apiya kasanpian saya asik ko ayaman na badan yan sukatsir wallah sukuran na piya kasanp mangko wallah surugo yan si ko ayaman na Quran ay lama mini tarsik surugo yan na si idin ayaman na miyakatana sa giyong ko to pumbatian yan na Quran na tamaniman to na mada sukuran Uthman si mata tagu sa Turki agiyong ka na Quran Uthman Siko kaya pakanda to mga tao sa Turki na ayam ana nakingwairan so mga pasi o mga sahaba si isa ayam ana na Madina na iman to natatabuiran sa Turki. Ito ba sa orang sa Turki nakipamailan yan. Diyan na nawatay sa Bashir, si Said Bashir na isa o sisigami sa Misir na miya kasun sa Turki na milen yan agiyong ka na Quran o Uthman si isa Turki. Nagito ay mana na kagis kanyan na siniapian sukatir wallah piyakas na piyan sa bagunian na piyakas na marubu wallah surugian si iku Quran na ginan din inanaon sa ayam ana na sa kanyan na padku mga tao ay kalimu wallah di na sumirat sa kitab na tige na kepakayap kepikir tanong na tiyo udi na semua popol na tige na kagiginan na mga sahabat nas kita nung nabatanong mga sahabat Dia na kumakalilid na kinagtanong. Dia na nagetiran ng mga sahaba. Naspitan nung nabatan ng mga sahaba. Di kalangwa ng mga tao. Ayamaan na suparatean yan. Na malunian ayamaan na kilagig. Malunian kesenan suparate mga sahaba. Na sukyasya pa wallah si iku mga sahaba. Na insyaAllah nagitud ni kasya para pa wallah. Isa miya panutulian si na manguda taga Amerika. Niag Islam siniap yan nagyang kuto ayam ana na parati ni ang Allah sa dirun kabinasay hatawan tanwang ay tutulan sa Amerika alangan mambu ayam ana na pit nga paleon ni papano nagyang kuto ayam ana na sa ato mauda na doon makararadyo pimbarang ang mga fitna sa Amerika na ayan na naurun sa siniap wallah agyong kuto alimun wallah yutus sulimu Islam na si Eden kaya pantagan nakapatay isang kutwa masjid adin yan disimbe nga nakapapantagan asumusujud sumasangkot si Allah ayatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu bihi al-abdu min rabbihi wa huwa sajid ayat din manai masa amya karani-rani suuripan si iku kadnanian na si iku masa akasusujudian paganirun na sumasangkup wallah sumusujud si iku ayamana nakasasangkup yang wallah si iku pantaga nakapatay si iku masjid agyan na masjid
na dito no miya panutultano ada allawananan apakrubean wallah si ko aya maana na liyaw lupa adarpa nagu aya maana na makapag-abdas mapapadalam ko sambayang nagiti na usa aya maana na siniap wallah kaya tulian penangasa kato babay nerudupa ang mga taga-Misir na niya bumrasiran na si Isagyang kutwa ay amana na kaya pagumrairan na kaya ko ay amana na matagusiran sa kaludan na niya sugat ay antunin iba na mabugilan yung kutwa pagdaniran kaya si sa Misir na laliw din na kidigresya ng mga barko na nga sana niya pagdakuron na ay kapag daro sa barko sa Misir nasa din sa kadakla ay amana na pagda diniklusan taman, si kami miyak ada sa oto ay mana na balkunin yan. Nakasibidimba sa Cameron. Sabi siya kadakla. Kenapa? Sila ang balkunin yan na mapapano ay mana na pasero. Na di mamumalakab. Kaya suwet may tabu ako, nami alakab. Nagyang ko to ay mana na dirudupan na kagya ko. Ando na iba na kigilit na uta ay mana na barko apiyag dali ang hing kaya mamana siwan ni na dirudupan. Sige nga wasa, sige nga manik sa sapuro. Kigilit na barko, sige na daan na kuwa penditar, daan na kuwa sige na ay mana na pagbabayan, daan na kuwa kumburu. Sige karumanian. Upama na ay mana na kumungkap na sige na udi na penditar ka panaging kaya barko na kilakam udi na kigil. Sige na wallahi kadiya kuat sige peliu sa taman sige sa dia kan manditar sunditar ng Islam bapi kuat sige ay maana na terima wallah na asyar aman diditar kan sunditar ng isurak ni wallah pagen dah niya ni siran sa puro nakaginap tigil nakiyap tanian si karumanian kaya tigen darudupa akong nainwa tigen iman tu lama susuat karakan ayat itiri darudupa yan na ayat tigen na kaya kataw yakong nakatigen na baik ka ayat maana na mapia baik tigen na kanabag nila ni kailangan na kanasumbag ka ayat tigen na kailangan na kanasumbag na inuat tigen iman tu lama susuat karakan na tigen na pagap sikhi na kanatigen sa Allah ka iman tudlad tigil manai nakatan wallah na ay maana na masusuat takurka nagitud na minigil dagyong kutoba ko nagitud ni ay maana na kiyataring makiran wallah nagyong kutoba na ilay man agyong kutwa ay maana na kiyasya po wallah ang kaparatian yan kasi din niya po sa agyong kutwa ay maana naging yan di ka paginataw sang kutwa hindi niya na amapya aapya bin ay maana na apya miyatay na asar kamapapadal sang kutwa panungatan si ito wallah piano tulian si Ipan yung kutwa sa katabaan tunay ni ba na mama ay maana na Bilal ini pagbangyan na miyaka 20 raw na ipagbanyan oriyan yan na miya sakit. Sisagyan ko to ay maana na kaya sakit yan na kagigyan ko to na salwa na kapatay niya na pangguraw. Siwa ng mga tayo na tigiran na makulay na ento na ipagiguraw ka na tigiran na ayaw pagsiguraw ka na tigiran na miya po kultugya kung di ka pagbang sa maskit. Na inuwa tigiran ba miya karani suwak to aluhur tigiran na makulay na way miya karani na tigiran na abdas ako niyo na inabdasiran nakagiyok maabdasiran na sige na amay kumaw maswak tuwalur na tiruan yurakn nakagiyo mo maswak tuwalur na pitiruiranon nakagiyo matiruiranon na sumiyang ursak sa depan na miyagbang nakagiyo mo man yan mapusya na giyong kuto amuri puriya kapos sa nubang ala ilaha illallah nakagiyo mabalsiyan sa tarutok na miyawtong nagyuto din kapos-pusan ayam ana kaya pusang kapos paginataw niyan nagyuti mga tao at titu mapraguran sulimo ang mapapadalam ko Islam kaya si isiran din kaya pantagan akapatay kudilan diking gulalanan sa giyang kaya ayam ana namiyak kalala pamamagayan wallah aginan sulimo inan aginan din so agama amin italing mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sadin sa tao asyap niyan agin kaya ay maana nalimo amin italing mo Rasulullah na siyapan mambu Allah sa taman saruudin terima Allah tumangin tanong Allah balasan tanong niyan sa mapya tariman niyan sa mga simba tanong pakalidas ng tanong niyan kupin barang atiba wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh